Kasama ko po ngayon ang multi-awarded screenwriter ng bansa, isang nobelista, isang mahusay na teacher, manunulat, lahat na tungkol sa pagsusulat. Higit sa lahat, isa rin siyang kaibigan, mentor, at isa sa mga humubog ng pagkatao ko. Walang iba kundi si Ricky Lee. Ricky, maraming salamat sa pagpapaunlak sa panayam na to. Una kong tanong, anong humubog sa'yo bilang manunulat nung lumalaki ka sa Daet? Interesado ako dun sa journey mo nung lumalaki ka sa Bicol hanggang naglayas ka. Kasi di ba alam na naman ng lahat na ampon lang ako. Namatay yung nanay ko nung 5 years old pa lang ako. And then pinagkatiwala ako at saka yung half-sister ko ng father ko sa mga relatives. Kaya lumaki ako na maski mababait naman sila, may feeling ako na I did not belong. So hanap ng paraan para mag-belong or makatakas. So yung pagtakas na yun, naging parang paglalayas, attempts na lumayas, hanggang eventually, yung paglalayas naging pagbabasa ng mga libro doon sa public library. So basa ako ng basa ng mga libro doon sa library. And tuwing nagbabasa ako ng libro, para akong nakakalayas doon sa amin. So, basa ka ng basa. Eventually, you get the desire na gusto kong gumawa rin ng ganito. Mag-invento rin ng mga kwento na ganito. So yun yung nag-push sa'yo para magsulat? At that early age. Actually, as early as natuto akong magbasa sa comics, siguro mga 3-4 years old pa lang ako, bago kami kinupkup nung relatives ko, binabasahan ako ng comics nung yaya namin and then nung kapitbahay namin. And so, doon ko natutunan na yung hugis ng letrang tao ganito o baka ganito. So, sa comics ako actually, nagsimulang matutong mahilig magbasa and eventually mag-imbento ng kwento. Nagpatuloy lang hanggang sa mga libro sa library. But comics ang pinagkakautangan ko ng loob. Which is, dugtong ko lang, ang comics may mga images. So gusto mo rin binabasa yan? Yes. Natatandaan ko nung pagpasko lang may colored pages yun eh. So pinokolekta ko talaga yun eh. And then pagdarating ng Pasko, special occasion yun kasi ibang klaseng edition ng mga comics ito eh. So sinusubaybayan mo yan. Ricky, dun sa sinabi mo na mahilig kang pumunta sa library, tapos nagsusulat ka, nandun ka sa Daet. Why the need para lumayas pa ng Daet at magpunta ng Maynila? If you feel na you don't belong, nagkikreate ka ng sarili mong mundo eh. And then eventually nagiging totoong-totoo yung mundo yun na nasa mind mo eh. Kasing totoong mundo mo sa palibot. And so, create ng ganong mundo ng imagination. Paano napuntang Maynila? Sa mga nababasa ko noon at napapanood ko sa sine, sa lahat halos ng kwento, laging Maynila. Parang pag may problema ka sa probinsya, pag gusto mo matupad ang pangarap mo, lahat matutupad yan pag nakapunta ka ng Maynila. Yeah. At pag Maynila, yun, laging nakafocus sa Quiapo. So, may feeling ako na lahat ng dreams kong to na gusto makawala sa loob ng dibdib ko. Natutulog akong dala-dala yung dreams, gigising ako, paano ba ito matutupad? Naglalakad ako sa Daet, feeling like a nobody. Naikwento ko rin sa amin dati na minsan tumatakas ka, pumupunta ka sa sinihan, at yun na nagiging comfort zone mo. Doon ako matutulog. Or lumayas. Natutulog sa sinihan din? Oo, lumayas ako, natulog ko sa simbahan. Then nagmimisa na the next day, o lumayas ako. Nakitira ako doon sa chief of police. After 2 days, ibinalik ako. Marami akong attempts ng paglalayas. That's part of creating that imaginary world. Pero habang hindi ako nakakalayas, lalong lumalakas yung feeling ko na sa Manila, if I go to Manila and if I find Quiapo, lahat ng dreams ko matutupad doon. Lahat nagpupuntahan doon. So, nung makarating ako eventually ng Manila, nang lumayas ako sa Daet, nung graduation, 4th year, high school, isa sa mga unang pinuntahan ko, Quiapo. So, andun lahat, malalaking billboards, buildings, simbahan, lahat ng klase ng tao. So, parang yun talaga yung pupuntahan ng lahat ng mga dreams. Kaya eventually, nang nagsulat ako ng scriptwriting manual, Trip to Quiapo. Yeah. Na kung gusto nating matutong magsulat, matupad yung pangarap, it's a trip going to Quiapo. Okay. Ricky, ang next kong tanong,
Kung papipiliin ka ng paborito mong akda, pagsusulat ba ng script, dula, maikling kwento o nobela? At bakit? Alam ko mahirap na tanong yun. It's like asking you kung sinong favorite mo sa mga anak mong workshoppers. But what makes you happy in terms of writing? Actually, madaling tanong. In a way. Mas mahirap pag sinabing anong paborito mong akda. Pero kung yung medium, nobela. Okay. Kasi sa pelikula, hindi naman ako yung captain of the ship. Nagsusulat ako ng scripts bilang pagsisilbi sa mga director ko. Alam ko naman yun eh. I work in the service of my directors. So in the end, may vision man ako na binubuo. Pag gagawin na ng director yung pelikula, gamit yung script ko, isusukob ko yung vision ko sa vision niya. Yeah. Pag nag-away yung vision namin dalawa, magsasuffer yung pelikula. Yeah. So kinakailang matuto kang isukob yung vision mo sa director. Pero sa nobela, akin lahat yun. Yeah. Lahat, punctuation, lahat ng salita, kapangitan at kagandahan, akin lahat yun. So, mas nobela. Sa nobela lumalabas yung totoong boses ko. Like, maligalig ang boses ko eh. Yung, I'm an eclectic person. I go in different directions. Hindi ako yung linear na ito, and then ito, and then ito, and then ito. Hindi ako ganun ka methodical. I tend to go all over the place. Yeah. As a writer, I thrive in chaos. Alright. So gusto ko, ang dami-daming elements and then saka ko siya gagawing buo. Hindi structured, Ricky. Yeah. So sa nobela, sa short stories, nagagawa ko yun. Mula pa nung mga dapit hapon at back and forth, past, present, or mga unang pelikula ko, brutal, flashback within a flashback within a flashback, Yeah. or moral, or nobela ko na para kay B and Amapola, hodgepodge siya eh, halo-halo siya eh. Kung pagkain ako, halo-halo ako eh. Hindi ako isang timpla. Sa pelikula, mas naiisa yung timpla sa akin. Kadalasan, papagawa sa akin drama. Okay. At seryosong drama. Ang tagal ko nang gustong mag-comedy, hindi nila ako binibigyan ng standard na comedy. So, natatypecast ako sa ganun. Okay. Pero sa nobela, boses ko yun eh. Yung hindi mo alam kung nakakatawa ba o nakakaiyak ba ang para kay B o nakakasuspense ba or whatever. Bakit yun ang naunang nobela, Ricky? Yung para kay B? Nang nag-recluse ako noon from the movies, ng 8 years, nag-decide ako magsulat ng nobela. 3 yung nasulat ko na puro first draft. Okay. Para kay B, Amapola, and then isang political. Yung political ang gusto unahin, pero ang hirap-hirap isulat. And ikalawa, naisipan ko na gusto kong, kung mag-first novel ako, yung madaling makarelate ang mga tao para mas marami munang magbasa. So, inuna ko yung para kay B, dahil love stories. Siya. Hindi ko pa natatapos yung revision ko nung political, yung magiging fourth novel ko, kung kataon. So, mas yung boses ko at pagkatao, mas lumalabas sa nobela kaysa sa mga screenplays ko. Pag tingnan mo lahat ng scripts ko, may pagka-drama, seryoso. Ako rin naman yun. Pero hindi siya hodgepodge. Mas ako yung Amapola na may history, lower mythology, popular culture, may honor, may buhay, may patay, may kaluluwa, may time traveler. Which is Lahat very sila interesting, magkakahalo. Hindi ka nag-discriminate. Mas inclusive, Yeah. mas may diversity. Ganun ako. Wala nun hanggang ngayon. At mas lumalabas sa mga nobela ko. Yeah. More than sa pelikula. Which is, I find it interesting, Ricky, no? So sinasabi mo yan na mas ganun ang personality mo bilang writer. Which is my next question. Paano ka nagsusulat? Paano mo sinisimulan? Paano nanganganak? Paano natatapos? May ritual ka ba sa pagsusulat? Yeah, oo. Pero una-una, simulan muna natin yung sagot ko sa tanong nung sa sinabi ko na maligalig akong tao at writer. May mga writers kasi na very methodical, linyado yung steps nila, nakafocus sila. Ako pag nagsusulat ako ng himala, sinusulat ko rin noon yung moral at haplos. Okay. Pag halos lahat ng scripts na sinulat ko, may kasabay na 2 o 3 pa. Okay. Pag nagbabasa ako ng libro, 3-4 na libro, lipat-lipat. Ang hilig ko sa music, eclectic, from OPM to jazz to metal, to rap, to etc. So I'm sure nakakatulong yun sa pagsusulat mo. Yeah, lahat. Yung So, pakikinig ng iba't ibang genre ng music. So maligalig akong tao and maligalig akong writer. Hindi ako mapakali. And yet, when you write a screenplay like Himala, and then sinusulat mo yung iba
may focus at may concentration ka. Mas natutulungan nga ako eh. Kasi ibang-iba yung... Pag pinanood mo yung Himala at yung Moral at yung Haplos, baka hindi mo isipin na it's the same writer. Kasi yung Himala is very classical and very precise and very organized. Lahat ng sentences nagtatapos. Every step is calculated. Hindi siya realistic. Mas political parable. Yung Moral naman is very real. Sentences hindi natatapos, nagpapatong, nagpo-flow lang siya. So sobrang magkaiba sila. Mas real na tao ito. Ang Himala, mas constructed people na parang parable or allegory. So magkaiba agad silang dalawa. So writing Himala now, pag may mental block na ako, nahihirapan na ako, pag pumunta ako sa Moral, nare-re-energize ako ng ibang klaseng energy. So pagbalik ko dito sa kina Elsa, mas may bagong tingin ako sa kanila kasi nagpunta ako sa opposite nila. Pagpunta ko sa Moral, ganun din. So nagtutulungan sila, energizing each other. And mas nakikita mo ang itim pag pumunta ka sa puti. So mas nakikita ko yung Himala kasi pumunta ako sa Moral. Mas nakikita ko naman yung Moral kasi pumunta ako sa... May ginawa ka bang ganyang experience din ngayon na nagsusulat ka ng mga nobela na pinagsasabay-sabay mo din? Lagi ako nagsasabay-sabay ng ginagawa. But it's different. It's nobela eh. Iyon dati, tatlong pelikula. But ngayong nagagawa mo na yung gusto mo, sabay-sabay ko sinulat yung tatlong nobela eh. Para kay B. Amapola and itong bago ko ngayon na political. Na magiging fourth kasi nasingit yung Bahay ni Martha. So, paano sumingit yung Bahay ni Martha na recently ni-launch natin? Nakahanda na ako for the fourth novel. Nang hirap kasi 4 na dekada, periods, yung iba-ibang gobyerno, and political and research and so on. So, itong short story dapat yung Bahay ni Martha, parang dali-daling gawin. So, isulat na nga at gawin na nga. So, natuloy-tuloy siyang nasulat. So, sumingit na siya. But, so ganun ako kagulo. I'm not a very organized person. I'm not a very organized writer. I tend to go all over the place. Yes, precisely because sa workshops, yun ang sinasabi ko lagi sa workshoppers, go opposite. If you're a very methodical writer, go chaotic, go associative writing, go walang plano, walang outline. If you're very chaotic like me, go opposite. So every time I do outline, I do things to do, I do biographies ng lahat ng characters, go opposite. Trust the rubber band. So kung chaotic ako, if I go opposite, the rubber band will bring me back anyway to what and who I am. So hindi ako natatakot mawala sa sarili. So go the farthest na opposite. Yun ang exercise namin sa workshop. So I keep going opposite. So since way back, alam ko na disorganized ako. So I am very organized. Every day I have things to do. Meron akong hagdan ng mga dreams ko mula pa ng high school. Naalala ko, Ricky, mahinto kita. Naalala ko na, kasi sinasabi mo sa akin na you're a very disorganized person, but naalala ko nung 1998, 97, 98, naging assistant mo ako. At naalala ko, that's one of my best training so far. Ang dami ko natutunan na hanggang ngayon ina-apply ko sa mga staff ko na every time magigising ka, at darating ako ng 7 o'clock or 8 o'clock, meron naka-bullet points na 1, 2, 3, 4, 5 na mga things to do in the world. And that's your way on how to be organized, and yet you're disorganized. I'm a very disorganized person leading a very disorganized life. But I've been very organized as far as I can as far as kaya kong gawin. So, yun, may hagdan ako ng mga nung high school days pa lang Parang may hagdan ng drawing Mag-aaral ako sa UP, magiging scholar ako, mananalo ako ng palangka, maggaganito, etc. So and may program of action ako every year. Things to do. Of course, kalahati lang natutupad. But it gives me the feeling na I'm organized. And may mga natutupad. So I'm a notes person. I'm a things to do person. I'm a planner because I have no choice. Otherwise, I'll go haywire. So I keep planning. So when I write, like Himala, may biography lahat yun, from birth to death, lahat ng characters. Na ini-imagine ko paano mamamatay. Or may story sa Moral, na one scene lang, na yung magkaganon, in-imagine ko na mas likely magsi-suicide to eventually. So I have to know the entire thing and have to jot it down para ma-organize ko sila. Because otherwise, I'll be lost.
Saan ka natuto nun, Ricky? Yung pag-organize na yon, yung pinaplot mo hanggang sa kamatayan na minsan nakikita ko sa mga libro mo or kahit sa amin, minsan sinusulat mo lang or kahit hindi namin naiintindihan yung sulat mo. Pero saan mo natutunan yon? Siguro by sheer survival na, di ba, paano kung magsasurvive kung ang gulo-gulo mo? Ang istorya mo pumupunta in all directions. As in, first short story ko, nung fourth year high school ako, kauna-unahan kong short story na nabayaran, yung ginawa kong modern love story, yung Alamat ng Mayon Volcano na love story. Okay. So nung pa lang, magulo na ako eh. Meron akong first 2-3 paragraphs na journalistic tungkol sa colonialism and imperialism. And then may kwento. And then may ending uli akong ganun. Tinanggal yun ng editor. Okay. Ginawa niyang mas fiction. Ako nung pa lang, naghahalo na, may journalistic and may fiction and so on. And then the next stories, ganun na naman. So may variety. Parang, even ikaw, nagsasawa ka kasi minsan. No, it's me. Halo-halo. Okay. Kabilang sa nawawala tungkol sa desaparecidos. Yeah, I love it. And yet, paggising ng teenager, wala na siyang katawan. So ano to? Magic realism, fantasy, etc. So ganun ako. And yet, nung that time, hindi pa... And then may real characters doon. Totoo yun bukod kay Mitch Valdez, totoo yun si Pongka Pongka. Okay. Yung babaeng impersonator. Totoo yun. In-interview namin siya and everything ng mga barkada, ni Jun Matias and so on, ng mga tumulong sa akin. So, nung paman hinahalo ko na totoo, hindi totoo, kaluluwa ba to, and so on. So, ganun ako in quotes, kagulo. So, bilang tao at bilang writer, I have to try to keep making sense. To keep putting order to this. Kasi alam kong ganun ako eh. Otherwise, paano obra? Paano ako magsusulat? Malaking bagay ang music, sa'yo, Music sa paglikha helps. nitong mga to. Yeah, music, sa akin ang pinakamataas na hilig ko o passion, music. Mas believe ako sa musician kaysa sa filmmaker o sa writer. Nabanggit mo nga na next Sila time yung gusto mo Diyos magsulat sa akin. Gusto mo magsulat ng Music. lyrics. Nakagawa na ako ilang lyrics, but hindi talaga ako makakakompose at hindi ako makakakanta. Hindi dahil pausa ko ngayon, kundi wala akong boses at hindi ko alam saan entra. But music helps me write eh. Music, una may affinity ako with music. Kasi music, hindi siya kasing kulong ng istorya. Pag nagpas ka ng kwento, you keep trying to make sense. Saan nagsimula? Saan nag-end? Ano nga bang dahilan nito? Ba't ganito? But when you listen to music, it's very open and fluid. I don't have to totally understand it. Okay. I just have to experience it. Alright. And then just go with the flow na parang ilog with the music. Maski it doesn't make total sense sa akin the first hearing or second or third, I can go with it. Sa kwento, nakakulong agad sa iintindihin ko to. Yeah. Ano nangyari? Yeah. Sino ito? Anong motivation? Yeah. So yung first stories ko noon, usually na-inspire ng music. I like moral. I was listening to Van Morrison's Madame George. So pag pinakinggan mo yung music ni Madame George, very jazz and very improvisational, tuwing nagpa-perform siya, nag-iiba ang interpretation niya. Ang hirap interpret ng kanta, and yet madaling interpret. Madali kang sumakay doon, pero hindi mo siya mafo-formulate itong ibig sabihin. Si Madame George pa, transgender or what and so. So parang ganun din kabukas ang nangyari sa moral. Okay. So it's very fluid sa structuring niya. And so music helps me feel na hindi ako nakakulong. Bukas na bukas siya. It's an experiencing thing rather than telling you, ito ganito, kaya ganito. It's very open. And kabit sa personalidad ko. Yeah. I'm very open. Hindi ako nagsasara. Magulo ako. I go in all directions. I try everything. Tumula na hindi pala ako mahusay. Mag-theater, mag-lyric, music, mag-novela, journalism, etc. So, bagay kami. So, ibig sabihin, Ricky, even yung mga panahon na nakakulong ka nung martial law, hindi pa rin nawawala yung music. Music sa akin mula ng high school hanggang ngayon. Pag nagsusulat ako, morning person ako, so I wake up at 3 or 4 in the morning. Then doon ako nagsusulat. Nagpapatugtog ako. Usually rock. Kasi yung beat. At saka rock, 70s person ako. So rock, Pink Floyd, Rolling Stones, interesting, etc. So music yung nag-beat eh. But lately, tinatry kong huwag na kasi maingay.
Pero para kay B, paulit-ulit siya na Coldplay, Viva la Vida. Alright. The same CD, ulit ng ulit. And yet, mahilig ka rin sa Broadway, di ba? Sa mga Broadway. Lahat mahilig ako sa lahat. Sabi ko magulo ako. Halo-halo. So, Amapola, ano bang Amapola? Tatlo yan eh. Decemberists and then You Somebody, Okay. Kings of Leon, and then may isa pa. So, Okay. pinapasokan ka ng music eh. Unang-una, Okay. music, dahil passion ko ang music, more than movies, more than books, more than etc. Dahil passion ko yung music, it puts me in a place where I feel safe and comfortable. So, pag magsusulat na ako na naka-infuse yung music, I feel secure. Okay. I feel na I'm in my world. So, pwede akong magsulat. I am safe. Ano man ang maisip kong isulat na ang gulo-gulo o what. Makakapagsulat ako. Yeah. Kasi yakap-yakap ako ng music. Ah, And so, I keep playing. Ngayon, even if I don't play music, may music na. okay. Dahil 3 or 4 in the morning at hindi na ako nagpe-play, nandun pa rin yung music. Dala-dala mo na Dala-dala yun. pa rin ako. Okay, sa buong araw. So, it helps. It helps me organize, structure my scripts. It helps me make my mind more open at mas fluid. It helps me feel more safe and at home sa mundo. Okay. And I enjoy music. Yeah. I enjoy listening. That's the reason why siguro, Ricky, napaka-open mo rin sa... Kasi alam ko na... Ang music is an open medium eh. Yeah. Hindi mo siya masasara sa ito na ang ibig sabihin. Kaya dala-dala mo yung generosity na yun sa aming mga estudyante at workshopper mo. Kasi ang bahay mo parang isang tindahan Nakabukas na music. Di ba? And alam ko na sa pag-workshop, tingin mo yan ang legacy mo, yung pag-workshop at naipapasa mo sa aming lahat, pamula sa pinakabaguhan hanggang sa mga pinakabatikan at premyadong direktor, lahat mostly na i-workshop mo kaming lahat. Siguro, although I don't think of it as a legacy kasi naalala ko maski nung 4th year high school ako, hindi maintindihan ng mga kaklase ko at nagagalit na yung English teacher namin kasi ano daw ibig sabihin ng symbol ng isang, may image doon eh. So in-workshop ko sila eh. And then nung UP days ko, sina Fanny Garcia, nagpapa-workshop ako eh. Pupunta kami kung saan eh. Dadaling ko sila ng luneta. O tulog tayo, pagising, ano yung mga unang sounds na narinig and so on. So, baka nung paman mahilig na akong mag-mentor. Okay. Baka it's part of my kaguluhan. I mean, Okay. I think as a person, dahil wala akong roots, wala akong talagang solid na family, Okay. I keep drifting. And because I keep drifting, ang tendency ko is to keep sharing, to keep thinking na ang Okay. buhay is going out and sharing and trying to belong. Okay. Kasi parang feeling ko nung bata pa ako, katok ako ng katok. Hindi ako makapasok. Okay. Parang pag nagsulat ako, papapasokin nila ako. So the workshoppers are, in a way, they are family. Para bang silang kapatid, sila yung Siguro, anak. or yung naging mundo. But so through the years, nagsusulat ako, nagpapa-workshop. Yeah. Pero ang difference siguro lately, 2 years ago, nag-announce ako ng workshop 2 years ago at nasa 5,000 yung nag-apply. And from the 5,000, pumili ako ng 3 batches. Okay. So 90 plus sila lahat. Nang sinimulan ko yung workshops noon, sinabi ko sa kanila na mukhang mula ngayon yung dreams nyo na ang dream ko. Secondary na lang yung dreams ko na magsulat ng nobela or this. I mean, wala naman akong hangad na ng awards or whatever. Eh. So, parang yung dreams na nila, ang inako ko na dreams ko na rin. Yeah. And I think pinanindigan ko yun. So, Yeah. wala akong Sunday sa buhay ko. Kasi every Sunday yun 14 sessions. How kumisan many 20 batches do you have in the band na ngayon? Ng mga This past workshop? 2 years, naka-6 batches ako. Sunod-sunod eh. Nakaka-4 And months that's kasi for per batch. how many na? 20? Ilang batches na ba? Since Since 1980s? noon pa. Well, ang tinawag namin dito sa batch na to since 2 years ago, batch 15, kasi batch 14 yung binitawan kong batch years ago. Pero, Okay. But outside of that, ang dami ko eh. Maalala ko. Ang dami kong workshops all over na hindi ko consider na personal. Hindi naman nabilang Na batch 1 and and all 2. that. Kasi hindi sila yung ako nag-announce, ako nag-audition, ako Yeah. namili. Yeah. Pero I've been workshopping all my life. So Yeah. yung personal ko sa bahay, na ako namili, na akong gumagastos at lahat, Bakit nga ba ever since, Ricky, ang pagpapa-workshop mo libre? kasi may feeling ako na ang writer, Kasi pwede naman sila magbayad. Pero ikaw, gusto mo libre at ang daming ikaw pa nagbibigay, bahay mo pa. and again, libre sila lahat, pagkain. Pero tumutulong na ibang workshoppers ha. Sila nang nagpapakain. Nahiya na. Hindi naman nahiya. Okay. I think it's
it's part of the philosophy of the yung workshop. parang Since symbiotic, ano. Yes, oo. Since nagbibigay ka, natututo rin kami yeah, magbigay. they feel ang feeling ko kasi ang writer is struggling kagaya ko eh. Okay. Yung walang pera eh. Okay. And so, sayang yung mga walang pera kung papasok lang sa workshop mo, yung mga may kakayanan. At yung workshop mo. Parang hindi sila ang talagang nangangailangan. Ang talagang nangangailangan yung mga walang pera na kung nasang sulok at lahat. So, Paano mo sila nahanap, Ricky? Pumupunta sila sa iyo? well, Nag-a-apply? Itong 2 years ago, nag-announce kami sa internet na nag-leak lang nga eh. Kasi nileak ni Ronald Arguillas yung sample lang namin eh. Hindi pa kami handa eh. Na-leak niya eh. Then after that, in one day, nakatanggap kami ng 1,000 plus applications. And then umabot na hanggang nag 5,000. So, social media lang, Facebook lang. Hindi kami nag-diaryo or anything or radyo. Yung that time, this 2 years ago thing. Kaya nga after the 6 batches from the 5,000, itong dalawang huli, by recommendation na ayaw ko nang dumaan sa hirap ng paghahanap. So itong last 2 batches, actually 3, 19, 20, ano yung, 18, 19, and then 20. Yung present ko ngayon eh. Puro yan by recommendation. At yung susunod ko sa November, batch 21, puro yan recommended na lang by pastor choppers. Kasi madugo. Wow. Maghanap. Oo, yung thousands na yun, ano yun sa UP during a bomb threat sa UP na may bagyo. Yeah. Pero sala namin sa internet pa lang, so eventually na-trim down to more than 1,000. So more than 1,000 na lang yung nagpunta for the actual interview in UP. So madugo. Okay. What I'm trying to say is, parang major percentage na ng buhay ko ay workshopping. Na-delay ko yung 4th novel ko. Marami akong pelikula na delayed sa deadline. Nagkakasakit ako lahat, gaya ngayon. At the moment, I have 3 workshops na tuloy, sabay-sabay. May St. Benilde ako, mga faculty ng St. Benilde. Ako yung faculty, and then yung personal ko sa bahay. Yeah. So, ayun, buhay ko in a way, sa pag-workshop. Wow. Actually, Ricky, naalala ko na isa sa mga tinuro mo sa amin on how to write a story concept na nakalagay sa Trip to Quiapo, napaka-importante nung tungkol ba saan ng kwento, pero mas importante rin yung tungkol nga ba talaga saan ng kwento. Nandun ako sa tungkol nga ba talaga saan ng kwento. Palagi mo sa aming sinasabi na huwag kang magsusulat ng wala kang gustong sabihin. Okay. Ngayon, naalala ko lang, few years back, nung kinuwento mo sa amin na very interesting, interesado ako dun sa pagkatao ng isang Ricky Lee, kung saan, paano hinuhugot yung, paano mo sa amin tinuturo, paano ka nagsusulat. Naalala ko nung one time, sabi mo, nagtatrabaho ka ba doon sa isang establishment, tapos dumire-diretso ka, nabasag yung... Mari mo ba sa aming ilahad yun? Kasi naalala ko, kinikwento mo sa amin na puro sugat ka, may bubog ka, pero hanggang ngayon, dala-dala mo pa rin yung mga bubog na yon na hindi namin nakalimutan yun. Kaya kami, pag nagsusulat, we're in touch with our pain as well. Ano ba to? Actually, magkahiwalay yung dalawang bubog na yun. Okay, sige. Mari mo bang ilahad sa amin, ikwento sa Yung amin? dalawa? Kung ano man ang mauna. Okay. Kung yung una, habang nag-aral ako sa UP noon, I think 2nd year ako, AB English, or 3rd year na. Overstaying ako sa UP. So mahirap sabihin kung 2nd year or 3rd year. Nagtatrabaho ako noon sa magazine. Okay. From proofreader to write, to copy reader, to staff writer. Okay. Nag-strike kami sa Filipino Free Press, and then nagtayo kami ng sariling magazine. Sinikwakin yung editor, Leader Magazine, Sinapit Lakabag, etc., Greg Brillantes, and so on, Crepison. So kami yung grupo. First day ng work, pumunta ako. Usually nagtitipid ako habang nag-aral sa UP. Wala akong pera eh. Working student ako all the way. So usually, madalas hindi ako kumakain or hopya lang. And so on. And so, hindi ako nagbe-breakfast. The first day ng trabaho, nag-uusap-usap kami sa labas, sinapit, hinanik, and sabi ko, akit muna ako sa taas. Kasi hindi ako mapakali. I get bored. I'm a mobile person. When I write, I walk around and then sit down and then So, umakyat ako. And then, so kaya tinignan ako sa bintana. So, lumakad ako. May panel pala ng glass. So, I walk through the glass. So, nagkabagsakan,
ano-ano ako, lahat. And so, dinala ko sa clinic, nagtataka si Nanik, si Pete, sabi nila, lasing ka ba? Hindi naman. Hangover? Hindi naman. Nahihilo? Hindi naman. Gutom? Hindi naman. Whatever. I walk through sa hirap sila. Doon nanggaling and then, sabi ni Ninochka, later, Rosca, sa UP, Ricky, balik ka doon sa trabaho, sa office. Kasama sa staff si Luis Teodoro, si Ninochka. Kasi yung salamin, mayroong hugisan ng tao. Ako naman niniwala. Okay. So pumunta ako, wala namang hugisan tao, bumagsak lahat ng salamin. Pero may nakita ako doon sa basura ng mga pirasong salamin, mga bubog. Kinuha ko yun at parang souvenir. So meron pa ako nun. Doon nanggaling yung term na bubog. But the meaning ng bubog sa pagkukwento ko, hindi dyan nanggaling. Nanggaling doon sa kulungan. Okay. So, pwede mo rin bang ilahad yun sa amin? Okay. Eventually, nag-aral ako sa UP, naging aktivista, nag-underground for a couple of years. And then, matigas ang ulo ko, ayaw ko ng collective living and all. So, nag-insist akong tumira mag-isa. And then, one madaling araw, ni-raid ng military yung tinitirahan ko, mag-isa lang ako doon. 3 or 4 in the morning, sabi na, Ricky, buksan mo ang pinto. Sabi ko, ba't Ricky? Wala nang tumatawag ng Ricky. Puro alias ng pangalan mo na Dahil underground Ayun, so hinuli ako at nakulong. Doon din nahuli sa lugar kong yung si Bian Lumbera, si John Maglipon, and 3 others. So nakulong ako ng isang taon sa Fort Bonifacio. But during the first 2 or 3 years, I started coughing blood and eventually blood. And so, lumala ang pag-cough blood ko, hindi na ma-contain ng mga kasamahan na AQ sa akin para ma-contain. Then they had to tell the authorities na sumusuka ako ng dugo. So, na-hospital ako. Nag-collapse yung left bronchioles ko at ganun kalala yung kondisyon ko kasi it took 3 months baka ako gumaling sa military hospital and then pinabalik ako sa kulungan. Yeah. After a couple of months, nag-relapse ako and started coughing blood again. So, humingi kami ng tulong sa authorities para balik ako sa hospital. Ayaw nilang maniwala kasi usually nagsisinungaling yung mga detainees na masakit ang ulo, masakit ang ngipin para makasagap ng malayang hangin for a few minutes man lang. And so ay maniwala. We asked help from Gemma Cruz Araneta, who approached Juan Ponce Enrile, na Defense Secretary at the time. Yeah. And so, I think nag-work yung paghingi niya ng tulong kay Enrile kasi one after nun, pinatawag ako sa guardhouse. Pagpunta ko ng guardhouse, may isang matabang colonel na naghihintay. So, lumapit ako dun sa colonel. And sabi ng colonel, ikaw ba si Ricky Lee? Sabi ko, opo. By the time, Ricky Lee, una-uli ang pangalan ginagamit ko. Okay. Ikaw yung writer. Sabi ko, opo. By the time, nanalo na ako ng palangka, although wala pa ako sa movies. Sabi niya, umubo ka daw ng dugo. Sabi ko, opo. Sige nga, umubo ka ng dugo. Sabi niya. Sabi ko, sandali po. So, nag-isip ako, and then umubo ako ng umubo. Walang lumalabas na dugo. So, sabi niya, sinungaling talaga kayong mga aktivista. Tingnan mo yan. Sabi ko, hindi po, totoo po, sandali lang po. So, nag-concentrate ako at inalala kong pilit yung nangyayari noon pag lumalabas yung dugo. And then I started coughing and coughing and coughing. Wala paling lumalabas na dugo. So, sabi nung colonel, talagang sinungaling ka tanggalin mo yung t-shirt mo, huwag kang sumandal dyan sa dingding. Kunan nyo nga ito ng retrato, sinungaling ito So, kinunan ako retrato. Naglalakad ako pabalik sa kulungan, mixed yung feelings ko. Parang galit ako na frustrated, na nalulungkot, na nalilito, na ewan ko kung ano. So, ang tawag ko doon sa workshops ko, bubog. Parang through the years, nagkaroon ako ng nakatarak na piraso ng salamin sa dibdib ko na pag may nagbanggit ng kernel or sundalo or TB or dugo or lungs, nararamdaman ko yung pain. And then never nagsara. Kasi never ko naman nakita na yung kernel. Yeah. Never ko siyang nakausap. So, in a way, sabi ko sa workshoppers, lahat tayo, throughout life, may mga bubog na nagsasara, pero madalas maraming hindi na nagsasara. Hindi na natin napaliwanag sa nanay natin, o sa boyfriend natin, o sa sundalo, hindi na nasara. So, dala-dala mo. And so, all throughout life, nagkakaroon ng tendency na mga sinusulat mo kuminsan, they keep trying to answer questions na na-raise during those time. At hindi na siya makakatagpo ng sagot. Kasi wala na yung sagot. So, ulit ka ng ulit sa sinusulat mo, trying to find answers to questions that will never be answered. Yeah. So, it becomes a pattern now in your writing. Yeah. In my case, I have this love-hate relationship with authorities. Okay. Like para kay B, kontrabida pa rin doon ng colonel. Yeah. And up to now, hindi ko magawang positive ang mga sundalo sa pagsusulat, even if I know na dapat 3-dimensional,
wag black and white, hindi ko pa masara. Yeah. Pag may nakikita akong uniform ng mga tao sa labas, pulis o sundalo, nagje-jerk ako na parang may kasalanan ako, maski inosente ako at nakita ko lang sa kalsada. It never leaves you. It stays. Okay. So paggabi, bawal sa bahay yung may magdo-doorbell o bibisita ng hindi nagpaalam pag past 10 o'clock. Kasi may jerk eh. Ay, may nagdo-doorbell, sino yun? Pag may ringing in the night, naggaganong ka eh, nag-imagine ka na eh. Pag may kumakalibog sa pinto. So, I can imagine sa iba pa na worse ang dinaanan. Yeah. And through writing, Ricky, yun ang nagiging, in a way, kapag nagsusulat ka, yun ang nagsasarado ng konti, nahihilom yung... Nagsasara, and also, because experiences like those disconnect you eh. You keep trying to reconnect. Yeah. Every time you write, you reconnect. Although the connection is never complete, you're trying to reconnect. Yes. So by writing, I'm trying to reconnect. And ang daming bubog, so ang daming trying to reconnect na ginagawa ng writer. Actually, parang habang kinikwento mo, Ricky, parang na-trauma rin tuloy ako. Di ba? Parang nakakaiyak, nakakaantig. Habang kinikwento mo, parang na-imagine ko na, di ba? Parang nandun din ako, kasama mo rin ako na ang hirap ng buhay, di ba? Parang nakakatakot, nakaka-traumatize and all that. You never know kung in the middle of the night, kukunin yung kasama namin sa loob and then ilalabas. Or sasakay ka sa jeep, iikot kayo. So I can imagine Di mo alam the kung takot, babalik ka Ricky, pa. during that time, di ba? Anytime. So, Pero, ako, I'd always tell my workshoppers na lahat ng kwento, pelikula, novela, short stories, lahat ng kwento ng human rights violation. Lahat ng kwento kasi tungkol sa pagiging tao at pagpapakatao ng isang tao. yeah. At lahat ng kwento tungkol sa anong humaharang parang maging totoong tao ka. Ganda Kung na-friendzone ka, unrequited love, hindi ka nagiging totoong tao kasi invisible ang tingin sa'yo ng best friend mo. At ikaw rin nagsisinungaling sa sarili mo na napapansin niya ako. Kung FW ka, hindi ka totoong tao kasi hindi mo makapiling yung pamilya mo. Nagtatrabaho ka sa iba. So lahat ng kwento, human rights violations. At lahat ng kwento, journey para maging mas totoong tao, yung character. Ricky, pwede ka ba maglahad ng mga kwento mo nung panahong ng martial law na humubog ng pagkatao mo at malaking bagay kung bakit ka naging mahusay na manunulat? Naikwento ko kanina na lumayas ako ng Bicol and then bagong salta ako anyway dito sa Manila and then nag-aral ako sa UP. Habang nag-aral ako sa UP, gusto kong maging scholar kasi wala akong pera. Libre ang tuition kung scholar ka. So, tutok-aral ako. Ang daming nag-yayaya sa akin na sumali ka dito, may picket kami, may ganito, may ganito. Tanggi ako ng tanggi. But eventually, kabataan ka eh. And fresh ka eh. And galing kang probinsya eh. And galing ako sa hirap eh. So, nakikita ko sa palibot na ang dami-daming naghihirap, ang dami-daming inaapi, ang dami-daming injustice, at tama naman ang sinasabi nila. So, eventually, hindi ka makakaiwas na sumali at makisangkot. Ngayon, usually, pag pinag-usapan martial law, inisip lagi nila, naku, torture, naku, grim, dark, nakakatakot. Yes, part yun. Pero, kabataan kami. We were doing what we wanted to do. We were happy doing it. Hindi kami pinilit. It was a glorious way ng pag-express ng sarili. Yung nagrarally, nagde-demo, feeling mo nakasama mo sila at pare-pare ka ng paniniwala at kabataan ka and your entire future ahead. Hindi mo na iniisip yung personal mong ambition na ako si Ricky, gusto kong sumikat, manalo ng ganito at ganito. Hindi eh. Ang iniisip mo, makasama ng isang buong community na to na nakikita yung totoo at yung tama at ginagawa yung tama. And may family ka ngayon, lahat ito, ginagawa ito. So, hindi siya ganun ka dark and grim lang na bagay. Isang masaya siyang desisyon para sa karamihan sa amin na kabataan at that time. Okay. So, yun. Can you walk us through lang, Ricky, dun sa yung mga highlight or moments na hindi mo makakalimutan nung panahon ng martial law bilang manunulat at bilang manlilikha and all that? Naalala ko nung nasa kulungan kami, sinasabi ni Marcos sa TV na walang political prisoner sa Pilipinas. So nagkatinginan kaming lahat. Asan tayo? Ano tayo? Sino tayo? Sinabi niyo sa isang interview kasi may foreign consul or somebody na dumating at nag-interview.
Nakakatakot na panahon kasi hindi mo alam anytime pwede kang madukot. At pag dinukot ka at walang nakaalam, pwedeng wala na makarinig at all tungkol sa'yo. At marami akong mga kaibigan at kakilala na naging desaparecido, hindi na nakita, nawala na. And even if nasa kulungan ka na, pwede ka pa rin padukot at mawala na lang. So, panahon siya na totoong wala kang kalayaan. Hindi ka malayang magsalita kasi hindi mo alam kung anong pwedeng mangyari pag nagsulat ka o nagsalita ka na critical sa takbo ng buhay o ng lipunan o ng gobyerno at that time. Pwede kang ay di patawag o makulong o matorture o mapapatay. And again, ang daming nangyaring mga ganun sa ibang mga kakilala ko. May chance ba, Ricky, na sa sobrang takot mo, dahil nakakulong kayo anytime, may time ba na naisip mong bumaliktad? Kahit magsinungaling ka na lang, etc., itago mo na lang yung nararamdaman mo patungkol dito sa gobyernong ito dahil sa takot mo lang na gusto mong pang mabuhay, etc., etc. May sumagi bang ganun sa'yo? Sa karanasan ko, mas tuwag ako habang hindi nangyayari. So, habang hindi nangyayari, may fear ka lagi na kapag nahuli ako. Ang lagi ko inisip nun, pag nahuli ako, either mamamatay ako sa sakit. Kasi sakitin ako malang pagbata. Yeah. Or mababaliw ako. Hindi ko kaya makulong, mababaliw ako. So, lagi may ganun kang fear. Pero, for whatever reason, pag nangyari na, suddenly kaya mo eh. Nakakaya mo eh. Then, naging resilient ka eh. Hindi naman ako nabaliw eh. Yeah. But eventually I tried to kill myself inside prison. Kasi hindi ako makapagsulat. Ang pangit-pangit ng mga susulat ko. Ang melodramatic. Ulit ako ng ulit. Parang may namatay. And then, hindi ako pinapakinggan ng mga kasamahan. Ang dami kong kino-complain. Hindi sila nakikinig kasi naawa. So, ang response nila sa akin, awa. Bigyan ako ng mas maraming pagkain o alagaan o dalhin. Ano yun? Na-depress ka, Ricky? It's all halo-halo eh. Wala akong relatives na regularly dumadalaw. Kasi ang... Hindi kagaya ng iba, may kasi mga kadalaw lang regularly sa'yo, nanay o kapatid. Okay. Ang iba, kailangan dumaan sa mahabang proseso ng paghingi ng passes. So, may dumadalaw sa aking pinsan once a month or every 2 months. And then, kuminsan nadadalaw ako ni Gemma Cruz o ni na Fred po, na naging kaibigan ko before nung nagpunta kami China. Pero dahil kaibigan lang sila, hindi sila regular na kakadalaw. Okay. So, most of the time, may mga dalaw lahat ng ibang nandun. Sina Bien, sina et cetera. Siyempre ako wala. So akong pinakamaraming pasalubong kasi pasalubong ni na Bien, ni na Joanne, ni na bibigyan ako. So ako ang dami-dami kong pasalubong. But you start feeling, ang babait nila Joanne they really took care of me. But you start feeling taken care of. You start feeling walang silbi. Bibigyan ako ng pasalubong, aalagaan nila ako, pinag-init ako ng tubig, lagi ako may sakit, twice ako na ospital. So kahit anong connection nila sa'yo, parang nadedetach ang ka pa bait-bait din. nila. Kung wala sila, hindi ako magsasurvive. Kung wala si Nabien eh. And up to now, utang na loob ko sa kanila malaki how I survived eh. Pero deep inside, may feeling din ako na mulang pagkabata, people na lang keep taking care of me. Yeah. Inaampon. And ay, nako. Yeah. And then pagdating doon, hindi pa ako magpagsulat. Ayun na lang ang silbi ko. Na mahusay ako. Yeah. Oh, yun. Ramdam ko yun, Ricky. Ramdam ko yun. So, ang babait nila. But, after the attempt, tinatanong ni Bien ako kung, nandun lang si Bien. Hindi ko siya sinasagot eh. Tinatanong niya kung bakit eh. Tinalikuran ko lang siya eh. Yun, so parang wala akong silbi. Lahat ng sinusulat ko pangit. And then, inaalagaan pa rin ako. At inaasikaso. All throughout life, mulang pagkabata, lagi na lang akong inaalagaan. Laging may tumutulong. So, ang sabi ko, pag namatay ako, sugal ito eh. Pag namatay ako, patay. Pag nag-survive ako, I survived. So, hindi siya karuwagan. Yeah. Hindi lahat ng nag-attempt karuwagan eh. So, pag nag-survive ako, masasurvive ko to. Yeah. So, nang nag-survive ako, ang linaw lahat eh. Pag may issue, sinasabi nila sa akin, I can see the spine eh. When I look at things, I can see. Kasi para kang may second life, kita ko na yung guhit eh. Kita ko yung itim as itim eh. Kita ko na may guhit na ganyan eh. And so pag may dinidiscuss na issue, ito yung essential issue, ito clutter lang, ito detail lang eh. Hindi ito yung mahalaga eh. Alam ko kung anong importance eh. Suddenly luminaw lahat eh. So,
I think I became a better writer because of that. Hindi ko nire-recommend, pero luminaw eh. Parang natanggal yung mga unnecessary ano. So, kung titingnan, plus point naman yun. At least na-survive ako. Na-risk ko ng konti yung friendship with some people sina floor, but eventually they understood. Pero hindi nila totally nalaman itong kwentong itong sa side ko ngayon. They just understood. Hindi ko naman ito kinikwento madalas eh. So yun. But in a way, it's the writing pa rin. Parang, and after that, tinignan ko yung mga sinulat ko, ang papangit talaga. So it took me a while. Okay. After prison, para makabalik sa writing. Parang may na ano eh. Pero the analyzing, the arguing, the discussing, ang linaw. So it's a constant battle of yourself. It's an obstacle na parang you want to overcome. I think na-overcome ko naman eh. Eventually nakasulat ako eh. Yeah. After that, and I think that's why it became easier after that to go into movies. Okay. Kasi somehow mas maraming external factors pag pelikula eh. Yes. Rather than fiction, at napaka-vivid na naman sarili mo na experiences mo nakaganon kasi eh. Images and all that. Ito, ikaw lang mag-isa eh, contending with yourself eh. Pero pag pelikula script, may ibang mga tao eh. Yeah. So, mahihila ka eh. So, in a way, it was easier. And so, after coming out of prison, Itim, na hindi ako nagpalagay ng pangalan, but Itim. Yeah. And then Jaguar and so on na. Ba't hindi ka nagpalagay ng pangalan doon, Ricky? Maarte ako nun eh. Gusto ko first film ko political. Okay. So, pero equal kami lahat nun. Si Doy at si Hill Kito. Pantay-pantay kami nagsulat. In fact, I wrote Himala for Mike De Leon at the time. And to Rob Luzon, I did 2-3 scripts for Mike that time. So we got along. So it was a very happy experience, except kaartehan ko. Gusto ko first film ko political. And then hindi naman pala eh. Unang-una, lahat political yan eh. So, yun. But yun, so isa yun sa pinilay ng pagkakakulong. But I think na-turn around ko. Okay. Na positivize ko. So wala akong negative about it. Although I seldom talk about it. But I didn't see it as karawagan. I'm happy na ginawa ko pa rin. Kasi may namulat sa akin eh. Okay. Sa mga sinusulat mo ngayon, Ricky, may mga komento pa rin ba patungkol sa political, sa gobyerno ngayon? Sa lahat ng uri ng sinusulat mo, pamula sa pagsusulat mo sa novela and all that? Para kay B, I think deals with social realities. Lahat ng 5 love stories doon, puro social realities ang kalaban, pero hindi siya diretsahan. Okay. Varying degrees, whether gender issues or iba-ibang genre yung 5 stories. Amapola is government, etc., etc. Pero panahon ni Gloria Macapagal Arroyo yun. And so on. Pero hindi siya ganun ka-outright na political like the 3rd novel. Or 4th na pala. Pero hindi ako outright political eh. Like, moral for me is very political and yet not very political. Yeah. But you have an NPA woman and a husband and salvaging and etc. But hindi ako rara writer eh. Yeah. I don't go in your face eh. Yeah. Andrea is not in your face pa rin about being a mother. But I suppose they're all political. They're all about Okay. Kaya nakapagsulat ka rin, Ricky, ng kagaya ng Anak. Yeah. Diba may mga script ka? Puro human rights violations yun. Yeah. From Dulsura to Anak, to Moral, to Himala. Yes. Hindi sila nagiging buong tao kasi may mga maharang. So it helps din naman na may bubog because nararamdaman mo yung nararamdaman ng pagiging hindi buong tao. Yeah. And so sabay-sabay kayong naghahanap ng sagot at ng connection. Yeah. And so when you write and people read, you're on the same wavelength. Then masarap sa pakiramdam, nakakonekta ka. Then may community. Galing, Ricky. Naku, every time talagang kahit 100 ko ng bells Oo nga, naririnig bubog sa na iyan. Pero every time you will tell that story about nung panahon ng martial law, about yung pag-ubo mo, it's always a different feel, Ricky. kapag kinikwento mo. Parati ako maraming dati hindi naman ako natutunan naiyak, every ngayon lang ako time. na-touch eh. But dati hindi naman eh. Sanay na ako doon eh. Anyway, so yun. So, magkahiwala yung 2 kwentong yun. Yung isa naman, yung salamin na nabasag, ang kakabit naman nun, yung pagiging maligalig ko at magulo at clumsy as a person. Okay. Mali-mali akong tao at clumsy ako since way back hanggang ngayon. So,
I used to worry na paano ako maging mahusay na writer, mali-mali ako, wala akong sense of direction, hindi ko alam lahat ng klase ng baril o lahat ng brand ng kotse o ng klase ng bahay yan. And the moment that I study something, like Amapola, ang dami kong research tungkol sa kay Bonifacio and everything, and lower mythology, and nasulat ko yung nobela. Months or 1 year after that, pag tinanong mo ako tungkol kay Bonifacio, nakalimutan ko na. So, para siyang, ano ba yan, yung salaan na ganun. So, wala akong ganung sense, wala akong memory na mahusay, wala akong sense of details, at wala akong sense of direction. So, may pagka-clumsy ako. So, feeling ko, paano ko magiging Is that the mahusay na reason writer? why before or even now, Ricky, No, meron kang wala laging nang- papel na, Yeah, di ba may I ganun have ka to eh, take down nasusulat ka notes. eh. No? I have to take down notes. And it's a reason why yung sasakyan ko, yung van ko, up to now, merong sticker ng Amapola. Kasi I will open the wrong door. Ang isang anekdoto madalas ko ikwento, at nakwento sa ibang interviews, nung nag-a-apply ako ng Filipino citizenship, kasi Chinese yung tatay ko, nag-aaral pa ako sa UP noon, second year yata ako noon, or third. Punta ako ng Malate, Department of Foreign Affairs. Paglabas ko ng building, naghanap ako ng sasakyan. Eh wala akong makitang jeep. May nakita akong kotse na nakabukas, may nakapong Chinese woman sa loob. Naupo ako. Pumasok ko at naupo sa tabi niya, hindi ko naman siya kilala. And then, pumasok yung husband niya na Chinese at naupo sa tabi ko rin dito. And then, sumara yung sakyan at umandar yung kotse. So, akala ng babae, kasama ako ng lalaki. Akala ng lalaki, kasama ko ng babae. Oh my God. Ako wala namang akala. Ba't ako nandito? So, umandar yung kotse. After 2-3 blocks, sabi ko, para po. Nagtinginan silang dalawa, then pinababa ako. It's not an unusual thing. Kala naman ko eh, it's not an unusual thing for me to do that. I opened the wrong door. Up to now, pinaglalaroan ako ni Nanilo, driver ko, ni Jerry, sa parking lot. Susunod ako yung pala mali. Or minsan nagbubukas pa rin ako. Kaya may sticker na Amapola sa dalawang bintana ng van ko. Okay. Eventually, nagkaroon akong second-hand car. Pag nakapark sa SM North, hintayin ko munang mawala yung mga nakapark hanggang gumabi. Kasi baka at least lesser chances ng mali ang mabuksan kong sasakyan. Okay. One time, sakay ako ng taxi pa uwi sa UP Village na nandun yung lugar na nirent ko that time. Siguro mga 2 blocks away from my place sa UP Village, sinabi ko dun sa taxi driver, ay sandali po, para may kotse pala ako at driver naghihintay sa SM North. So tawa ng tawa yung driver. So yung ganong mali-mali, Yeah. nung naging juror ako ng FAMAS last year, Okay. head ng Yeah, jury you're the ng head. FAMAS, isa sa nominees si Julia Barreto Okay. for, ano yun? Heavens, Best actor or best... yung kay Antoinette. Anong pelikula yan? yung ano... I Love You to the... Stars and Back. Love You to the Stars and Love You Back. to the Stars and Yeah. Back. So, siyempre, nominee siya. And then there's this premiere, nakaupo ko rito, lumapit itong artista, kasama kanyang right-hand man o kaibigan, at lumapit. So, nagganon ako. Ay, lumapit. Sabi niya, Julia, sa wiki. Sabi ko, ay Julia, congrats, nominated ka, and so on and so forth. Ay, nominated pa ako? Sabi niya, oo. Napaisip siya. And then naglakad. And then naisip ko, naku, si Julia Montes yun. Baka inisip niya, anong pelikula niya? Na ano? I do that up to now. The mali-mali, etc. So sabi nila, pag namatay ka, yung pinaka-common na images sa buhay mo, pagpa-flash sa mukha mo, sa harap mo. Ako, isa sa magpa-flash sa mukha ko, sa harap ko, yung mukha ng taong nagulat sa loob ng sasakyan na nabuksan ko. Kasi, yun. So, kung ganung mali-mali and clumsy, again, part yun ng pagiging magulo ko, maligalig, going all around. So, for so long, iniisip ko na, parang depekto ito. Paano ako magiging mahusay na manunulat? But looking back, through the years, I realized it was also a blessing. Yeah. Lahat naman ng depekto, pag tinurn around, walang blessing. Yeah. Pinaka-strength ang gagaling sa weakness, hindi naman sa strength. Kaya nga, strength kasi ang mulang weakness hanggang ngayon, mas malawak. Yeah. So, looking back, I realized na, dahil hindi ako takot magbukas ng maling pinto, humusay ako sa writer. Kasi hindi ka pwedeng maging writer kung sigurista ka. Kailangan willing kang magbukas ng pinto maski na bangin, o monster, o dilim ang nasa likod ng pinto. Hindi ka pwedeng namimili ng pinto o naninigurado. So ako, early works ko, maski na high school pa lang ako, may journalistic piece na ako dun sa Mayon na short story. Yung dapit hapon ko, back, past, present. Brutal ko, flashback within a flashback. Moral, walang inciting incident, walang plot. Which is ever since, Ricky, nakaugat yan kasi nung bata ka pa lang sa diet, risk taker ka na. Yung mahilig kang tumakas, mahilig kang magbukas, mahilig kang... Because wala akong lugar. Okay.
Wala akong roots. Kasi wala akong roots, naghahanap ako ng mga pintuan, kakatukan. So, hindi ako namimili ng isang pintuan lang. Yeah. So, katok ako ng kantok. And dahil wala akong roots, na nurture nasanay akong pumunta sa iba-iba. And dahil nasanay akong nagganon, hindi ko na-nurture yung isang lugar, naging clumsy ako. And you never know Hindi the ko danger, natatandaan. di ba? You never know the Wala danger akong ng mga inisip na bubuksan mo danger. and all that. Kasi, Yeah. wala akong choice eh. If I don't go out, saan ako mag-stay? Yeah. Wala naman akong pupuntahan. So, I have to open the door. Yeah. So, natuto akong gumanon. And partly, magala akong tao. I get restless eh. Maybe dahil dyan, o maybe kung ano man ang reason, magala ako eh. Hindi ako makapakali eh. Lilipat ako eh. Yeah. Nagsusulat ako, tatayo ako eh. So, mobile ako eh. Nung nag-aaral ako sa UP, nakakaisip ako ideas kasi nagbabiyahe ako yung bus papuntang Quiapo. Yeah. Nakakatatlong balikan ako eh. Doon ako nakakapag-notes ang lahat eh. Yeah. It's the trip to Quiapo that helps me write eh. It's at Yeah. getting there eh. Hindi ako mababa eh. So, kaya ako naging magala. So, it's partly a blessing and partly siguro a defect. But, kaya ako, so hindi ako takot mag-eksperimento. Hindi ako takot mag-flashback within the flashback o walang structure. Early on in my career, hindi ako takot ang hababa ng title ko sa Wayfeng. Or yung hindi ginagawa na ibang mga scriptwriters, hindi ako takot na gawin. Kasi hindi ako takot mag-violate ng rules, hindi ako takot magbukas ng maling pinto, at hindi ako takot mapahiya. Kasi wala akong choice. Hindi ko alam kung anong tamang pinto eh. So, maybe nakatulong na naging mahusay ako kasi hindi ako naging masyadong marunong. Hindi ako nakulong ng karunungan. Isususog ko lang, Ricky, no? Ganda ng mga sinabi mo talaga. Mamaya ko pa dapat tanong yun. Pero sa panahon ngayon, paano magiging isang mahusay na manunulat yung mga millennials and Gen Z na sa panahon ng digital cocaine? So when I say digital cocaine, ito yung panahon na lahat nakahook sa cellphone, nakahook lahat sa computer, where in a matter of just a click of a hand or swipe, ma-access mo na. Hindi kagaya ng mga kinuwento mong buhay yung nagturo sa'yo. Paano lalalim? Paano? Well, unang-una, when I talk to my workshoppers and marami sa kanila millennials, hindi ko sa kanila dinidemand na mag-isip sila o magsulat sila na gaya namin. Kasi kailan sila magsulat? Sa panahon nila. Yes. At hindi ko pwedeng sabing negative yung nakikita ko sa kanila ngayon because kung ano mo yung nandun, yun ang gagawin mong maayos. Yun ang you have to work with it. Eh. Ito yung given, ito yung Neutral yan environment eh. nila. You cannot say na negative yung kalamansi eh. Kung ano gagawin mo dyan, doon magiging positive or negative. But it's all neutral. Lahat ng generation neutral. It's what you do with it. Yeah. So hindi ko sila pwedeng sabihin magsulat ka the way nagsusulat kami, maging kagaya ka. Pero nagkaganto ako ng karanasan ko before para nakakakuha siya ng perspective. Okay. Para nahahanapan niya ng paraan paano i-handle yung kanyang generation at kanyang panahon. Mm-hmm. So I tell them some differences, not to put them down. Okay. Like nung panahon ko, pag nabobore ako, naghihintay ako sa waiting shed or sa ospital o walang magawa, nag-imagine ako. Okay. O nagno-notes ako. So nagtatay ako ng kwento. Or imagine ko yung mga nakikita ko, ay siguro nag-aaway sila, siguro kabit yan. Kapalagay ko, hindi niya binigay yung kanyang hinihingi, etc. Kasi nabobore ako. Sila ngayon, hindi sila nabobore. Kasi maski ako hindi na ako nabobore. Because of the phone, etc. Mas every time nabobore ako, pupunta na ako sa cellphone ko. Kung hindi sa Facebook, pupunta ako dun sa mga TED Talks. Pupunta ako sa kung ano-ano. Lagi ako may nahanap na sagot. Noon, wala akong mahanap na mapupuntahan, so napapilitan akong mag-imagine. Yeah. So, ang isang problema ng generation ngayon na hindi negative. Yeah. Ibig sabihin, part of the concern, so solve it. 24/7 na naka-tune in sila. Hindi nagsasara 24/7. Ang Facebook, ang cellphone, ang digital, ang YouTube, lahat yan nakabukas. Okay. So naka-tune in ka 24/7. Ikalawa, dahil natanggal na yung mga harang, nakikita mo na yung kaklase ko, nakagawa na ng pelikula, ako hindi pa. Ay naku, minsan nag-asawa na, anak ko naging ganito na siya. So naku-compare mo yung sarili mo, aba nagmamarcha sila doon, nandito ako. Dati hindi ko nakikita yun eh. Ngayon natanggal na lahat ng harang eh. Nakikita na natin ng US, napapanood na natin ng Oscars, kasabay, and so on. So natanggal ang harang, so kita mo lahat, ipinapakita sa'yo ng Facebook. Ay ba, oo nga, ba't siya ganun, ba't ganun? So nagmamadali. Again, walang time to pause. Kasi kailan ka magmadali, nakikita lahat eh. So, next problem, bukod sa hindi nabobore, nawawala ng stillness. Kailangan ng writer yung stillness. To be still, to go into solitude, to
to not move, to not do anything, to touch base, to go inward rather than naging reactive, react to this, react to that Facebook, to that message, to him nag-succeed. Naging reactive rather than active. Okay. And so wala nang time to go inside, puro outside, reacting. And so it does a lot sa So nawawala empathy. yung substance in terms And of then yung- pagsusulat. Nawawala ng, how will you, paano magkakaroon ng it's, difference, di ba? Yung pagsusulat ng mga writers sa panahon ngayon. Halimbawa, nung panahon ko, idol ko sa Bruce Springsteen, Rolling Stones, The Who, mga The Rock, etc. Hindi ko sila nakikita. So ini-imagine ko sila. Yeah. Wala sa YouTube, walang mga ganun eh. Yes. Paano ito mag-perform? Itong mga plaka Naririnig nila, mo lang sa pinagpagawa plaka ko. and all that. So, ini-imagine ko yun. And then later, wini-wish ko sana maka-New York ako. And eventually, makarating ng New York, wala pa rin. Pupunta pa sa mga sulok-sulok na record stores. Ganap ako ng mga bootleg dyan, Bruce Springsteen, nila Van Morrison, na ang mamahal. At ang hirap hanapin. At nahanap ko ang bootleg, live performances, wala pa rin visual. But at least, live performances na wala sa plaka. So I imagine them again, listening to it. Until eventually, pag dumating yung time na nakita ko na si Van Morrison, nag-journey na ako ng 7 steps papunta sa pagkakita namin. The journeying does something inside me. Yeah. The hoping, the imagining, the doing this, the failing, the succeeding, the finally meeting. 7 steps. Ngayon, yung mga writers ngayon, gusto ko makita si Bruno Mars o si Shanty Dog or si Chetara o si Abra. Punta lang agad sila. Yeah. One Click step up lang. Yeah. So yung tao sa loob nila, hindi nasasanay to go into steps na 7. When they write now, yung characters nila go 2 steps. Ang dali makuha ang hinahanap. Kasi hindi naman nila dinaanan yung 7 So steps. sa panahon ngayon, Ricky, we need to create that 7 steps again. We have to create the Hahanapin necessary namin yun. beats. You have to stop, to pause. You have to make things a little more difficult. You have to devise steps to get something. Ito binibigay lahat eh. Kami, we took steps. So kami nagki-create ng steps. So you're saying papunta. also go back to the basics, Ricky. Yeah, go back to create it. Don't get it. Ang tao ngayon, bumibili ng instant na tanim. Okay. Kami, dinidiligan namin yung tanim. Binabantayan ko every night yung proseso. dahon, yung sanga. Didiligan ko ulit, tumutubo na siya. Ito na ngayon yung ugat, ko. Kababantay ko at kadidilig every day and every night, yung tanim tumutubo na sa loob ko. Yeah. So naging tanim na sa loob ko siya habang inaano ko. Sila, instant plan, it's outside. They're not part of the journey. Yeah. So kaya sa akin, it's always the journey, not the destination. It's trip to Quiapo, not Quiapo. Okay. It's important. The 7 steps, shortcut ngayon. Naka-tune in at available lahat. I'm not saying it's wrong. Yeah. Because of this, matitweak around nila yan, kaya nung clumsiness ko. Pag natweak around nila yan, magiging boses nila yan. Hindi sila pwedeng galing sa boses namin. Yes. Iba ang circumstances eh. Yan ang Yes. gagamitin nilang mga circumstances at ititweak around para maging positive, brilliant boses Yes. nila. The tweaking around, they have to do it. Yes. Ricky, naalala ko, di ba, isa sa pagpapayaman bilang para maging isang magaling na manunulat. At natuto ko dito sa iyo nung naging estudyante mo ko, naging assistant mo ko. Isa ka sa mga taong hinahangaan ko sa pagbabasa ng libro. Alam ko mahilig ka magbasa ng libro. Wherever you go, you always have your books. At kung saan man tayo nagpupunta, laging dadaan sa bookstore, laging bibili ng ganito. Sa panahon ngayon, ang mga tao hindi na masyado nagbabasa. Kung may pera sila, hindi na priority yung pagbabasa. Ano yung naitutulong hanggang ngayon ng pagbabasa sa iyo? Paano ka magbasa? May paborito ka ba bang mga libro, author, etc.? How do you read, Ricky? Una-una, yung binabanggit natin kanina, na kailangan may tweak around ng generation ngayon. Reading is one way. Yeah. Kasi pag nagbasa ka, tumitigil ka. You keep still. You imagine. Yeah. Yes. You construct. You go through the 7 steps na hindi mo pinupuntahan pag bumili ka lang ng instant na plant. Pag nagbabasa ka, you have to be patient para puntahan every step. Yes. So, yun pa lang bilang writer, pag na-imbibe mo yun, ang laking tulong na para malabanan mo yung 24/7 na pagka-tune in. So, yun. Kung sa music, Ricky, di ba, ang dami mong genre. Sabi mo, from rock to love song to Broadway. Paano ka naman magbasa ng libro ng iba-ibang genre? Ganon din, iba rin. Okay. Oo, lipat-lipat ako. Okay. Kuminsan tuloy-tuloy, gun girl tuloy-tuloy. Okay. Pero yung iba, Bumibili ka, lipat-lipat. Ricky, sa mga Amazon o gusto mo yung Lately, may hard copy? order ako.
Nag-try akong Kindle. Twice na ako nag-try. Nakadalawa na akong Kindle. Then nabitawan ko ulit. Kasi wala na nga akong sense of direction. Dito, lalong hindi maasa na ako, ano ng page na to, wala siyang geography eh. Unlike yung hard copy na libro eh. Pero last week lang may in-order ko sa Amazon eh. Na mga libro eh. 2 boxes eh. So, up to now, I order books and so on. And I read. And you read, I'm sure you read 2 or 3 books at the same time. Pero may mga hindi ako natatapos, then later ko babalikan. Pero sabay-sabay sila. As I told you, kanina pa magulo ako. Sa taste sa music, sa pagbabasa sa libro, at sa pagsusulat. Ricky, kailangan ko maitanong ko sa ito. So anong maituturing mong ambag sa panitikang Pilipino? Nakakaya naman ako magsabi. But anyway, sa pag-usap natin kanina, siguro, I suppose yung kaguluhan ko na nabigyan ko ng cohesion, yung gala-gala ako ng ganon, I hope hindi ako mali. Pero parang nung panahon ko, nung nagsisimula ako, konti lang ang nagtatry ng ganon. Unless ako lang nga. Yung ang habang title, lipat-lipat kung saan. Sina Nick Joaquin are doing it. And malaking influence sa akin ni Nick Joaquin, Dostoevsky, William Faulkner. So nakatulong silang malaki para gumala ako. Mas magala sila kaysa kina Ernest Hemingway So natulungan nila ako sa ganun sa pagkagala. Si Nick Joaquin, sumasawsaw sa lahat So, ganun din So, nabuksan niya ang mata ko in a way. Nakatulong ng malaki. Kasi Ricky, alam ng marami, of course, that you're one of the, probably the most awarded screenwriter. But I don't believe in awards. Yeah. Of course, sabihin nila, ang dali namang sabihin niya kasi nagka-award ka na Oo nga Pero mahirap pa rin manalo ng ganong karaming award, Ricky. And may nagawa ka na ba na hindi pa nagagawa ng ibang manunulat? As a writer? Yeah. I suppose nagawa na nila lahat. Pahabol-habol lang kami. Siguro sa Pilipinas kasi hindi naman. Yung stream of consciousness, ginagawa naman nila abroad. Hindi ko alam dito kung isa ako sa nauna, but Nick Joaquin was doing it. And Sinigrig Brillantes, I suppose. So, ang hirap maging nauna laging may nauna. Holding a scriptwriting workshop, di ko alam kung may naunang isa o dalawa, pero yung to that extent, na tuloy-tuloy, consistent, na libre, I think wala. So baka yun. I think yun. Kasi that time, halos walang nagpapa-workshop ng scriptwriting. That's Ang workshop 1980s, that time, diba? mga UP Writers Workshop where you submit your work and then may panel, mag-feedback sila, pero hindi siya laboratory style. Mag-feedback sila, magko-comment sila, ito dapat sa basura, ito maganda, ito ganyan. Then tapos na. Pero yung akin, laboratory hands-on. Nakatutok talaga, paano gagawin itong script, kung ano na mangyayari, ano nang gagawin. Parang wala pang gumagawa ng ganun. I hope wala akong natapakang iba. Parang wala pa. When I did it, when I started it in 1982, 3-4 years pa lang ako nagsulat ng pelikula, nanghas na akong gawin. And so, naalala ko, at hindi ko tinigilan yan mulang 82 ng libre hanggang ngayon. At alam ko, Ricky, ayaw mong manggagaling sa'yo, pero manggagaling sa akin that you're one of the most generous writers in the world where alam ko minsan kahit wala ka ng pera, mapakain mo lang kaming mga workshopper. Kasi naalala ko, wala rin akong kapera-pera noon, estudyante mo ako, karay-karay lang ako, lagi hanggang to the point of minsan pag wala kami makain, ililibre mo kami. So, paano yun sa'yo? Minsan, siyempre, not all the time, may pera ka. Wala talaga. Napuputulan ako ng kuryente. Maski nung nagkatrabaho na ako inalin na wala akong pambayad, uutang ako, putulang kuryente, or what. Pero hindi ako marunong humawak ng pera. Wala akong roots talaga Hindi ako natuto sa pamilya. Hindi ako natuto how to do things the correct way. Sabi nga ni Marilu, huwag kang gagawa, Ricky, ng memoirs. Anong first sentence mo? Sabi ko, inept ako para sa buhay. I don't know how to do this or that, etc. Marunong ako magsulat siguro at mag-mentor. So yun, hindi ako marunong humawak ng pera. Ako nasasagot, I think that's your difference as a writer to the other writers kasi bukal sa kalooban mo yung generosity even though maputulang ka na ng kuryente o sabay-sabay tayong walang makain. Magpapakain ka pa rin sa mga workshoppers. Magtuturo ka pa rin. At bukas pa rin yung bahay mo para matulog kaming lahat. At hanggang ngayon, di ba? Sa Saviorville, kumbaga parang transient how in and out ang mga tao. O lalo na ngayon, di ba? In a year, 3, 4 Although ngayon, ba at ang least, nag-workshop ka? Yung pagkain nila every Sunday, ang nagpapakain na
past workshoppers. O natuto na magbigay din. Saka maraming, may Nakakatuwa. the community. Nakakatuwa. So, ang dami nang tumutulong ngayon na Galing, ang And galing. at ang daming kusang nagbibigay ng pera, sina Dan Villegas, sina Joyce Bernal, etc. na nag-aano na. So, gumugulong na. Pero marami pa rin sakripisyo sa akin kasi yung mga trabaho ko, mga assignment ko, napapabayaan ko, yung panahon ko, yung health ko. Yeah. And nag-aaral ako. Every workshop, nag-aaral ako ng panibago. Hindi yan the same syllabus. Lagi may binabago akong 30-40%. So, heavy pag-aaral, heavy Alam ko, Ricky, research. ayaw mong sinasabi to kasi personal. Alam ko na sa edad mo, sa age mo, sa stature mo, wala ka pa rin talagang bahay. Wala ka pa rin, dahil di ka nga marunong sa pera. Pero may tuturing mo ba na ang kayamanan mo nasa mga workshoppers sa pagtuturo sa amin? That the workshoppers are your small trophies, are your treasures in life? Maybe more than my films, more than my books, or equal to my books. Maybe. Yung bang natulungan mo kaming ma-achieve yung mga pangarap namin kahit to some extent? Nung first day ng bawat batch ko 2 years ago, itong recent workshop, usually sinasabi ko sa kanila, hindi na ako masyadong naghahabol ng mga pangarap ko. Awards or what, parang tapos na ako eh. So sabi ko sa kanila, yung pangarap nyo na yung pangarap ko. So magtulungan tayo. So I do that. But don't look at it as something na parang sobra ko namang noble at unselfish. Kasi natututo rin ako sa kanila. Yeah. Sa 30 na workshoppers na yan, iba-ibang personalidad, hinihila nila ako in all directions. Natututo ako. Okay. Siguro Ricky, na-educate nila ako. Yeah, personally, I will share this story. Kasi sabi mo nga, di ba, ang isang teacher at saka ang isang estudyante, symbiotic din yan, natututo sa bawat isa. Hindi ka nagpapasa lang. Yes. At nagagawa ko rin yan sa mga estudyante ko. Naalala ko, one time, ngayong I'm heading the training of actors of ABS-CBN and Star Magic. Madalas ko may kwento sa artista na paano ba hanapin ang tamang emosyon at natutunan ko sa iyo. Na minsan bumili ako sa Pande Manila ng 100 pesos na pandesal. May lumapit na bata at ang sabi sa akin, medyo bargas, kinalabit niya ako at sinabi niyang, pahingi. Sabi ko, gusto mo ba nitong binili ko? Oo, ganun lang siya. Then sabi ko, Miss, isa pang 100 pesos din na pandesal. Ang binigay ko na sa kanya, tumakbo na. Sabi ko sa kanya, saglit. Matuto magpasalamat at magbigay ha. At ang sagot sa akin, salamat. Pag alis niya, still, kahit bargas, nakatulong ako. Ang sarap sa feeling. At naalala ko, natutunan ko kasi sa iyon, pwede mo bang ilahad sa amin yung nakapagpaaral ka daw ng isang sampagita vendor? Yung mga ganun. At alam ko ayaw mo ikwento, pero kasi gusto ko lang ikwento mo dahil even sa amin, dala-dala namin na kahit na hindi namin naikikwento sa iyo, siguro subconsciously, dahil tinulungan mo kami, hindi ka naging madamot sa karunungan or even do sa sarili mong pera na pinapakain mo kami. Kasi I can imagine, you're my first teacher, even in life, you teach me how to be generous. And now I'm teaching that to my kids, to all my actors here in ABS. Sige, kwento mo nga sa amin, Ricky, kaya nung sampagita vendor, paano ka nagkapuso para paaralin yun? Paano kayo nagkarelasyon, etc.? Actually, usually, ang isa sa mga una kong sinasabi sa workshoppers ko, day 1 pa lang ata, sinabi ko sa kanila na mas importante kaysa maging mahusay kayong manunulat, ay maging mabuti kayong tao. I think yun ang priority. I think if you want to be a good writer, you have to have a big heart. Kasi paano mo i-contain sa loob ng puso mo yung kriminal, yung puta, yung madre, yung nanay na ng takwil ng anak, yung pumatay ng tao. Lahat yan ilalagay mo sa loob ng puso mo at kailangan mong yakapin. Paano mo magagawa yun kung ang liit-liit ng puso mo? So sa akin, as a writer, you keep trying to have a bigger and bigger Ibig sabihin ng bigger heart, Ricky, no judgment. Di ba? No judgment. You don't judge people. And taking risks. Baka pag pinuksan mo yung pinto, kung anong pumasok. But you have to be open to life eh. Parang yun ang magtuturo sa'yo magsulat eh. Hindi naman yung techniques, hindi naman yung manual eh. And so ganun. So,
bukas ako sa buhay in that sense, in the conscious sense. Pero in the unconscious sense, I suppose bukas naman talaga buhay ko kasi wala akong talagang totoong roots eh. So, masyado akong buhaghag. Kaya nakabukas lahat. Itong magsampagita, sa Vera Mall yan a long time ago eh. Naalala. Pinagtatapon nung security guard yung mga sampagita niya kasi nagtitinda siya sa loob ng mall and bawal. So pinalabas siya at nakita ko umiyak sa labas. So nilapitan ko. So from then on, binibilan na namin sampagita and eventually inamputan ng pera and eventually regalo and eventually this and that and this and that. Actually, hindi naman totoong napaaral ko siya. Tulong lang ng tulong. Yung napaaral, marami akong napaaral na iba. Okay. As in, may napaaral ako isang graduate sa UP Baguio na na-meet ko lang once hanggang nakagraduate. Never ko nang na-meet. Although napadala niya ako ng, ano ba yun, yung bagyong sweater ba yun? But I never saw her. And I never took it against her. Hindi ako nagmamagaling o nagno-noble. Pero sanay ako sa ganun. Because ginawa rin sa iyo ng mga taong... Ang daming tumulong sa akin. Okay. Mulang pagkabata. Nang lumayas ako actually mga teachers ko na lang. Nang lumayas ako mulang sa amin, sa bus station. Ang daming mga padalang mga tuyo, daing, etc. And nagpapadala ng pera. So, all throughout life, ang dami kong dinadaan ng pagbagsak. Laging may nag-extend ng hand. Nung bago ako nakapag-aral sa UP, after graduation, wala akong pera. Nagtrabaho ako sa isang factory. Nag-apply ako ng trabaho. So, bagong layas ako sa Bicol at kailangan ko maghanap ng trabaho. So, naglalakad ako sa Avenida. That time, ang paghanap ng trabaho, naghanap ka ng every store nilalapitan. Kaya kadalasan may store nakalagay no vacancy kasi dami makukulit eh. May Abesco, electronic store sa Avenida. Yeah. Nagpunta ako, nag-apply ako. And sabi nila, kailangan namin ng secretary. So, umakyat ako. High school graduate lang ako. Wala pa akong UP. And then, pinag-type nila ako. Kinokorek ko yung grammar nung tinatype ko na parang mali-mali. So, ang tagal-tagal ko. So, hindi ako natanggap kasi ang bagal ko mag-type. Pagbaba ko, paalis na akong tindahan, may dumating na isang Chinese. And then, nakita ako, di ko alam kung naawa sa akin or what. So, tinanong niya ako, sabi niya, sino ka? Sabi ko, nag-apply pa akong trabaho. Sinong tatay mo? Sa Chinese, usually, it's the basic question. Sinong tatay mo? So, sinabi ko si ganitong tatay ko. Sabi niya, ang bait ng tatay mo, ang daming tinulungan nun bago namatay, and so on and so forth. Ano bang kailangan mo? Sabi ko, gusto kong magtrabaho kasi gusto kong mag-aral. So, sabi niya, ano pang bakante dito? Sabi nila, well, kailangan natin ng accounting clerk. Kung marunong siya ng accounting. So, binigyan ako ng exam sa math. Na-perfect ko yung math. Chinese hindi turn off sa math eh. So, na-perfect ko yung math. So, nagtrabaho ko sa pabrika nila, electronics, sa Abemark, sa Del Monte, San Francisco Del Monte. Mm-hmm. Aalis yung nagtatrabaho na babae doon kasi may TB. Ako ang papalit. Costing ang trabaho. Wala akong experience at all. Costing and everything. She stayed for 2 weeks nang walang sweldo at may sakit siya to teach me and to train me. And then nawala siya. Every lunchtime, nakikita ko nagdadasal sa ilalim ng puno dun sa garden. I never saw her again. Ang dami kong ganun, people who help, people who extend hand. So, ngayon ko lang narinig yung kwentong yan, sir. Hindi ko narinig yan before. So, ang mga kasama ko doon, mga mag-e-exams na ng accounting, na nagsusuka dahil exams na ng accounting. Ako lang high school graduate. But I was doing okay, kasabay nila, nagko-costing ako and everything because tinuruan ako ng babae. Okay. So yun, so all throughout life, laging may lumalapit na stranger. Parang yung play ni Tennessee Williams. Nag-survive ako through the kindness of strangers. But that is true. Hanggang UP, hanggang people extend hands. Hanggang nung nag-underground ako, people give me money na hindi ko kilala or food. So, you just pay back. Okay. So Ricky, no, hindi ka nagkaroon ng pamilya nung lumalaki ka. And alam ko, kasi assistant mo ako noon that time and eventually naging kaibigan na. Naalala ko, nung wala pa akong asawa, kami nila Chanda Romero, kami mga walang pamilya. Bahay ko tulugan talaga ng lahat. Yes. Yun, ang traffic dyan every day. At naging kultura namin na hanggang may asawa na kami, may anak na kami, every New Year's Eve or Pasko, nasa inyo kami magpuputukan, sa inyo pa rin. Kahit may pamilya kami, hindi man kami magstay, dadaan pa rin kami sa iyo. Naalala ko lang, since wala kang pamilyang kinalakihan, nung early 2000, inampon mo
ang inaanak mong si Kiko. At nandun kami, bata pa siya and all that. Tinuring mo na siyang sariling dugo at laman. Gaano ka-importante sa'yo yung bumuo ng sarili mong pamilya through Kiko? I suppose importante kasi hindi ako marunong magpamilya. Hindi ako nakaranas ng totoong pamilya. May half-sister ako at may mga pinsan ako and we're okay naman now. Nakipagkasundo na ako after lumayas ako sa Bicol. After what, 10, 15 years? Nakipagkasundo ako sa relatives ko. But hindi ako marunong magpamilya eh. So, yung importante na may sense of family ako ngayon. I think ang nangyari ngayon, family ko, sina Kiko, and then family ko yung workshoppers. Yes. I mean, nakakaawa naman kay Kiko. Sana man-devote ko ng buo, pero hindi ako naging ganong tao eh. Yeah. Ano mo, mahal na mahal ko siya and siya ang, I'll do everything and anything for him. Yes. But I don't know how to go about being a family man. Yeah, kasi Mas ngayon, higup ako ng trabaho. Ngayon si Kiko, gumraduate na, and so on. nagtatrabaho, Nice, mahusay na tao and all that. Pero malapit sa mapagbigay. akin ng mga bata eh. Bakit, Ricky? Bakit mahilig ka sa bata, malapit sa mga bata? Paano nakakatulong to sa pagsusulat mo rin? I think kung gusto mo maging writer, dapat hindi tumanda lahat sa'yo. Dapat may matirang bata. Ay, ang ganda niya, Ricky. Ang ganda niya Kasi sinabi mo. when you write, and I keep telling my workshoppers, ang daming learnings. Nakalimutan nyo na yung play, yung fun, playing with this, imagine Naalala ko this. lang, Ricky, may pelikula kang isa na hindi ko ma-imagine na ikaw ang nagsulat. Magka-teacher na kita noon. Nanood ako sa sinihan, sa SM North EDSA, ng Loves Kita, Okay Ka Lang, ni Marvin at ni Jolina. Ang alam ko, unang pelikula yata ni Direk Jerry Sineneng. At nung nakita ko doon, kinilig ako, natuwa ako. Hanggang ngayon, ginagaya ko pa rin yung Pringles na sinasawsaw sa Coke and all that. At nung nalaman kong ikaw yung may akda nun, para bang hindi ko ma-imagine na makakapagsulat ka ng sobrang kilig. Yung during that time, na panahon ko na bago pa lang kitang nakita and so on and Masyadong so forth. seryoso kasi tingin sa akin eh. But actually, hindi Yeah. ako seryosong tao eh. Lahat ng workshoppers ko, pag tinanong mo sila, nagtatawanan kami. Yes, I know. Nagpapatawa You're one of ako. the most funny person that I've met. Pero and ang I image ko know. seryoso. But siguro, Ricky, yan ba yung sinasabi mo na huwag mong tatanggalin yung pagkabata? Kasi nadadala mo sa pagsusulat. Because yung nakaka-adapt ka and so on and so habang forth. nagsusulat ka, bata at matanda ka at the same time eh. Okay. Kasi ang matanda, ang daming huwag yan, cheesy, sentimental, melodramatic, nagawa na, etc., pangit and so on. But the kid, di ba? The imagination. And I think, siguro yun din ang isang reason kaya close ako sa mga bata. And I really am close sa mga bata. Yeah. Maski sinong bata, mga anak ni Nora Honor, hanggang mga anak ng mga kaibigan ko, instantly. Mahihayin akong tao eh. Takot ako sa tao eh. Natuto lang ako humarap sa tao dahil sa showbiz eh, nang nagpelikula ko eh. Pero mahihayin ako sa tao, kasi nagtatago ako. But with kids, hindi ako natatakot sa kanila eh. Yeah. May innocence sila at may trust eh. Oo. Sa iba takot ako eh, sa bata hindi eh. So it's easy na Saka kumonekta. malapit sa'yo mga bata eh. Kagaya ng Siguro anak ko lang nasa-sense nila. hinahanap ka. Nasa-sense siguro nila yon that you're open. Yeah, and that also, kailangan ko sila. Oo. Mas kami yung nakakakonekta. Kasi takot ako sa matatanda. So symbiotic pa rin. Nakakatulong din sa'yo sa Hindi ako ma-attend ng pagkatao mga mo. party ngayon, showbiz, affair. Hindi ako makapasok kung hindi ko sabihan si Jerry na, papasok ka na ba, maghintayin tayo sa labas. O ikaw, maski ng birthday ni Mother, ayaw kong pumunta na mag-isa, kailangan nandiyan ka sa labas, sasabihin ka sa bahay. Nasa tabi mo. Takot ako. Oo. So, nasa trabaho akong very public, pero takot ako. So, Yeah. but with kids, Yeah. hindi mo kailangan matakot eh. Ricky, ang dami kong natutunan sa'yo, pero may isa akong tatanong sa'yo. Nasa sa'yo kung sasagutin mo o hindi. sabi ng isang acting coach, si Ivana Chabak, your dark side is your bright side. Yeah, usually. Yeah. Ano ang dark side ni Ricky Lee? Una, I agree. Yung sinabi ko to kanina eh, at sinasabi ko lagi sa workshoppers ko, ano yung pinaka-weakest point mo, pinaka-depekto? Huwag mo yung tanggihan kasi part mo yan. Yeah. Yung pinaka-weakest side mo, two sides of the same coin, pag nagawa nung ng paraan at naiikot mo yun 360 degrees, you will be better than others. Because yung iba, strong na naging stronger. Ikaw weak na naging strong. So, mas mahaba yung range mo. Yeah. That's one. Ikalawa, mas kita mo yung range na yon. But, pinaka-importante, yung depektong yun, that's part of your unique voice.
Okay. Hindi mo siya pwedeng takilikuran. Yayakapin mo siya hanggang maging positive siya. So part ka noon. So those are your Ikaw flaws, yun. your insecurities, Hindi and mo siya so on and so forth. itatakwil. Dark side mo, weak side mo, etc. At natutunan ko yun doon sa clumsiness ko. Okay. Di ba? Ina-absorb mo yan lahat eh. Hindi mo iniiwan. Parang sa paggagawa ng kwento, pag may conflict ko kalaban, hindi mo yan ini-itsapwera pa ganun. Ini-impress mo, dala-dala mo yan. Ginawa mong positive. So, ganun din. So, dark side. Yeah. May Kasi dark alam ko side yung ba? mga Isang detekto, yung Ricky Lee? clumsiness. Ibig sabihin ng dark side, bad side. Oo. Meron ka ba doon, Ricky? Meron naman, lahat naman tayo meron. Short ang temper ko. It used to be shorter, much shorter dati. Natutunan ako ng patience. In the olden times, mas short ang temper ko. Lalabas kami ni na Fanny Garcia at etc. sa Luneta. Pag may nasabing isa na ayaw ko or what, walk out ako, hindi na alam na umalis ako. Naghahanapan sila lahat sa Luneta. Ako na umuwi na sa bahay. Okay. So, mahaba ang pasensya ko, and then pag naputol na, no explanation, I'll cut. Okay. Natuto na ako ngayon na magpaliwanag and so on. So, Dati wala. may temper Okay. akong ganun. At pag napunta ako sa ganun, then I can say things that hurt. So, may mga salita ako na, dahil writer ako, mas masaya ko mamili ng salita, mas makaka-slice. Alright. Siguro yun, I'm sure may iba pa akong mga dark side. Biglaan tang tanong mo, so hindi ko napag-isipan. Sana nag-take notes ako. I'm sure may iba pa akong dark side. Anyway, Ricky, sa epitaph mo, anong gusto mong nakasulat doon? Namatay siyang nagsusulat. hanggang pati Barmador, Ricky. Pwede ka naman magsulat hanggang ano. Okay. Hanggang may susulat. Yun, hanggang sa mamatay nagsusulat. Ricky, huling katanungan ko sa iyo. Madalas mong binibigyan ng positibong imahe ang mga sex workers sa mga pelikula mo. Yeah. Like from Macho Dancer to Yes. Kuracha, ang babaeng Yeah. walang pahinga. Ang tanong ko, babalik rin ko naman sa mga lumilika, gaano ka-importante ang sex life para sa isang manunulat? Okay. Bago muna pumunta dyan, dun sa the marginalized. Okay. Dumating ako ng Manila as a marginalized person. Actually, all throughout life, ang feeling ko, I did not belong. And I don't belong. Yeah. Di ba may feeling ako na parang katok ako ng katok, hindi ako pinagbubuksan. Kailan ako maging mahusay na manunulat? Baka pagbuksan na ako. So may ginong feeling. So may affinity ako, may empathy ako, connection agad ako sa mga marginalized. So ngayon, ito akong bagong salta sa Manila. Feeling not belonging, working student, and so on. So, hinahanap mo subconsciously, yung mga taong nasa gilid. Okay. And so, silang nakita ko So, pag nadidepress ako noon, sa UP o kung saan man, pupunta ako ng Malate. And then nakaupo lang ako doon, nakikita ko lahat sila, mga buga, mga prostitute, mga madre, mga sex workers. Nalilift na yung ano ko And then pupunta ako ng Pampanga, magsaysay, ano ba yun? Avenue, etc. Yeah. Parang these are people na punong-puno ng kulay at ng buhay. At lahat sila may mga kanya-kanyang kwento. Ang isang tao, 3, 4, 5 na kwento. Sa isang tao pa lang. Tambak ang mga kwento nila lahat at iba-ibang klase silang buhay. At lahat sila kapareho ko na hindi nagbibilong and yet wanting to belong. So, ang feeling ko at home ako. Kaya early work, so ang dami-daming tungkol sa mga prostitutes and pimps and yung ganong klaseng mga tao. Even sa si Tatang, yung mga interviews mo doon from Tirarit ng Ibon, etc. May ganong tao. Yung mga batang lansangan. Yes. At kinaibigan nila ako Yeah. After the articles, balik ako sa kanila, tinuturuan nila ako mag-rugby, ninanakawan nila ng kalamansi yung parents sila na nagbebenta sa Quiapo. Pupunta ako pag may namatayan sa kanila, papakainin ko sila sa ano. So, nakahanap ako ng home. Okay. Siguro ang nangyayari sa akin, hanap ng roots kung saan-saan. Okay. Kasi wala naman ako talagang roots lutang ako Kala ng gala So hanap ng hanap. Sila, ang dali papakainin mo sila. Nagpapakain ako nun sa Avenida, 10 sila yata, papakainin ko. Yung isa doon biglang nasuka, siguro ang tagal nang hindi kumakain. Okay. So, mas natatouch ako doon kaysa kumain ako kasama ng mga mayayaman. Okay. So pag umuwi ako ng diet, ginagawa mo sa diet, di ba? Every year umuwi ako ng diet, nagdo-donate ako mga libro sa library kasi doon ako nagsimula bilang writer. And so nagpapakain ako and may regular akong pinapakain na grupo ng mga
batang lansangan, siguro mga 15 to 20 sila. Kumakain kami sa Jollibee, napakisapan yung guard. So, kilala na kami ng guard. So, pinapakain ko sila lahat doon. And then, mapapansin mo na ang tagal maubos ng kanilang isang pirasong Chicken Joy. Hihingi sila ng ikalawang kanin at ikatlong kanin. Ang tagal maubos ng Chicken Joy. And then, sabi ko, ay tinitipid nila dahil para patagalin yung ulam. Pero may isa na ang tagal-tagal maubos ng Chicken Joy at humingi na naman ng extra kanin. Later, na-realize ko, tinatago niya sa ilalim kasi para sa kanyang kapatid. So, parang nare-realize ko na ang dami-dami kong matututunan sa kanila. Iba sa tingin ng mga tao, ang dumi niyan, mga pasaway, ang ingay-ingay. As in, maingay talaga sila eh. Pero, deep inside, makikita ng mga tao sa loob nila, may nanay din ito, may kapatid, itinatabi niya yung ang tingin nila sa kanin. Sa akin dito, napaka-common na lang ng Chicken Joy at ng kanin. Sa kanila, itatabi. So, natututo ka bilang writer. Parang yun yung ibig sabihin na buhay ang magtuturo sa iyo. Maski nakatakot-takot na manual ang basahin mo at workshop ang attendan mo. Every now and then, attend ka dapat sa workshop ng buhay na gaya niyan. Kailangan masugatan ka, kailangan masugatan yung mata mo para mas makakita ka. So, ganda ng Ricky. So yun, but still, I have my question. The dark. Akala ko na iwasan ko. Hindi. Ano yan? So, gaano ka-importante ang sex life sa isang manunulat? I think it's important, well, not necessarily sex life, although it's important. I think it's important for a writer to be in love lagi. Now, Gusto ko yun. Rather than more than sex, it's kasi to sex be in love. expression ng love. Diba? It's a necessary na component yun ng Yes. love at ng love life. But hindi naman yun lang ang end all and be all eh. So, ang importante is marunong kang magmahal eh. And pag mamamahal, sakop na rin lahat. Pero importante yung romantic love. Totoo, sexual love, romantic love. I think importante yun. Noon ko pa naman sinasabi ito eh. At hindi pa rin ako nagbabago ng ganun. Kasi when I say love, magka-part yan ng joy at pain. Yeah. Walang love na pure joy. At ang joy ng love nagiging mas joyful dahil sa pain. Yeah. So, part yan. It's also like writing. Ikalawa, when you love, you go unconditional at certain stages. When you write, dapat unconditional ka. Kasi nakasalang ka ng buo. Hindi ka pwedeng nagkikwenta, nagme-measure, ito lang isusulat ko. Ito lang ibibigay ko na bahagi ng kaluluwa ko sa sinusulat ko. Hanggang dito lang ako, masasangkot sa sinusulat ko. Hindi pwedeng ganun eh. Talagang bigay todo kang pasok eh. Ganun din yung falling in love. So, kung gusto mong magsulat, mag-workshop ka sa falling in love. Huling May mga tanong writers ako doon sa soap dati. Okay. Pag sasabi ko, ba't ganito yung sinusulat mo? And then drop, ba't ganito? Mag-fall in love ka nga. Sabi niya, may relationship ako eh. Awayin mo nga. Kasi sabi ko, parang hindi pa inspired yung sinusulat mo. It will help, it will affect eh. So, importante siya. And you have to be passionate. Bukod sa romantic, hindi pwedeng wala yung passion eh. Ako music sa ngayon. Okay. And then may mga temporary passions eh. One time billiards. Another time, alam ko bar yun. sa gabi hanggang madaling araw. Yes, yung mga alam ko rin yun. Nawawala yun yan eh. Pero may all throughout na nag-stay eh, like music, or books, or films. So at music talaga ang hindi mawawala eh. So kailangan mo ng passion to the point na makakalimutan mo ang sarili mo eh. Kasi di ka pwedeng magsulat na andun nakaharang ang sarili mo eh. So music, nakakalimutan ko sarili ko eh. Hanggang ngayon, matutulog, naka-earphone ako, paggising, pag nagsusulat, pag abroad, naghanap ng music, and so on. So, isa sa mga kapanalig ko ngayon is Spotify. So, so music. Okay. Yeah. Ricky, nako, it never fails. You never fail me to, you always teach me something. Every time nakausap kita, para akong laging nag-workshop. Yung ganon. And napakalaking, ito lang conversation natin, hindi lang yung mga manonood ang matututo, even me. Kahit na magkaibigan tayo for the longest time, ang dami ko pa rin natututunan sa iyo. Maraming salamat sa pagbibigay mo ng buhay mo, hindi lang sa kalidad ng pagsusulat mo, kung hindi you're giving your all to us, to me, to the audience, at lalo na sa mga bagong manunulat na magbabasa pa ng mga akda mo. Siguro, meron ka bang upcoming book na pwede naming abangan?
na sinusulat? Dahil sabi mo nga, marami ka sinusulat at hindi mo alam kung ano yung unang lalabas doon. Dahil Sabay-sabay. magulo ka and all that. May lalabas ba for next year or for this year? Yeah, ang dami kong balak eh. Sa libro, meron akong trilogy ng screenplays, Brutal, Moral, Carnal, na parang masterclass on Carnal, masterclass on Brutal. Meaning, sa right side yung script, sa left side yung how to write a script using Interesting. moral. Okay. The scene, paano sinulat, ano yung devices, ano techniques. So the parang- history will be there, etc. May Yung journey, history. etc. Ang journey at chismis, but mas how to. Okay. Mas manual on writing, mas masterclass. Okay. So, bakit itong device na to? Anong nag-mirror sa character na to? Etc. So, mas writing manual siya using a script. So, yung trilogy on women, yun na muna. Kasi pinipilit kong tapusin. And Nobela meron? The fourth novel, yung third novel kong sinulat na kasabay ng Amapola. Okay. Na may, Political. Ito yung political. apat na periods. 70s, 80s, 2000, and then present time. Again, as I said, magulo. May totoong tao at may hindi, may etc. Pero mas mahirap isulat. So, ang tagal, nakailang drafts na ako. I will try to finish it. Come out with it next year, dapat this year. So, yun. May mga pelikula ko ng tagal din. May dalawa akong kay Love Diaz, natapos ko isa hindi pa. Pero si Love Diaz naman, ang sense of time niya iba, so pasensyoso yan sa tagal ng deadlining ko. And 2 or 3 other scripts. Pero mas books ako eh. Okay. And then Trip to Quiapo 2. Yes, ako excited. Maraming excited for that, Ricky. Ang dami ko ng Lalo chapters. na sa mga nagtuturo sa amin. Timeless yung Trip to Quiapo 1, pero we're looking forward to... Ang dami ko ng for that chapters Trip and to everything Quiapo. yon. And ang dami kong inputs mula sa current workshops ko. So sana next year matapos ko rin. And then sana next year makapag-workshop ako o maglalakas loob akong mag-workshop fiction writing. Kasi mas sanay ako sa interesting. film. Ngayon ko lang script narinig sa iyo, writing, Ricky. fiction writing. In the spirit of, hindi dahil marami na akong alam, kundi in the spirit of sharing, which is, ganun din naman ako nagsimula sa script writing. Yeah. Naglakas loob akong magpa-workshop sa script writing na hindi ko naman sinasabing alam ko na lahat. Magturoan tayo. So parang ganun din. Na hindi dahil authority ako, kundi maybe panahonan magturoan din tayo. Matututo kayo. So sana next year magawa din. Ayun. We look forward to that, Ricky. Ricky, maraming salamat. No, thank you, Thank you. for inviting me. All right. Thank you, Ricky. Sa gabing iyon ng kanilang pagtakas ay dalawang kasamahan ang agad na bulagta. Hinila ni Junjun Palayo ang kanyang inay. Panay ang pagbaril nito habang nagtataka kung anong puwersa iyong humihila dito papunta sa kaligtasan. Isang kasamahan ang nagpaiwan para makatakas sila. Nakarating sila sa pader. Umakyat na kayo, inay, sigaw ni Junjun, at napatingin ang ina niya. Tumakbong palapit ang isang sundalo para barilin ang kanyang ina. Humarang si Junjun. Sumabog ang mga bituin sa itaas at nang mapayuko si Junjun, ay nakita niyang naglagos ang bala sa kanyang katawan. Naghahanap ng masusuotan. Sumiksik sa mga buto at doon ay di na nakalabas. Mamatay ka, angil ng mga Armalite. At nagkasunod-sunod na ang pasok ng mga bala sa katawan ni Junjun. Nagkanya-kanyang daan. Napahawak si Junjun sa dibdib niya at nakita niya ang dugo. Nagtaka siya at ang ina niya at ang sundalo. Umaagos ang dugo sa kanyang lumilitaw ng mga litid. May bago at mapulang sigla. Binibigyang anyo ang kanyang mga buto at laman. Sa tulong ng mga balay, ibinabalik ang kanyang naglahong katawan. Para akong nasa entablado, naisip ni Junjun habang nakatingin ang iba pang nagdaratingan, habang di na niya mapigilan ang pagkikisay ng katawan sa tabi ng pader. Habang nakikita na siya ng lahat, ulo at lieg at dibdib at katawan, para na siyang impersonator na unti-unting nabubuo sa pagkatao ng iba. Ako si ganito at ako si ganoon. Ako, tayong lahat.